Okay guys, good evening and I'm your DJ Jerry J. Ayan, kamusta naman ang ating mga subscribers, mga listeners na sa Facebook Live and also sa Radyo 87.9 City Radio. Now, guys, sa ngayon kasi medyo hassle ang pagpunta, pag-order, pagbibili ng mga gamit sa, for example, sa mall, no? Kung ikaw naman ay walang masyadong time, so meron tayong mga mabibili through online. So for example, Lazada. So sa Lazada talaga ako bumibili. And take note guys, nakapag-order na ako sa kanila ng na-receive ko na 43 items, 43 orders ang na-place ko. Meron doon mga ilang items, no? And nag-start akong umorder sa kanila. Nakalagay dito May 15, 2015. So ilang taon na yan, medyo matagal. Ang una kong order sa kanila yung touchscreen smartwatch, no? Yung magkano ba yun? Parang 1,005 yung bili ko. So, in-order ko siya May 15, 2015. And since then, through Lazada lang talaga ako bumibili. And masasabi ko na of good quality yung mga nabibili ko sa Lazada. Walang return. Walang hindi ako ng problema. Hindi rin ako nadismaya kasi nga magaganda yung products na dumating sa akin and satisfied ako. From gadgets, no, maraming gadgets tayo nabili. Computer parts kasi may computer shop ako dito. So, yung ibang parts na kailangan ko ay sa Lazada ko na lang ino-order, no. Compared to prices na mayroon tayo sa mga may pwesto dito, medyo mas mura yung nasa Lazada. And hindi ka pa mapapagod, no? And from clothings, may galing China, may galing kung saan bansa, no? And electronics, marami din na nabiling electronics doon. Kitchenwares, no? Mga gamit sa kusina. And also mga sa pet stuff, no? Mayroon din. Mga cat grass, ano pa ba yung nabili ko? Pakainan ng pusa, no? Litter box. And ang pinakamahal na nabili ko sa Lazada ay 5,800. 5,800, no? Ang presyo niya. Yung CCTV unit, CCTV camera, DVR, meron kasama noon. Wala lang siyang kasamang monitor and hard disk, no? Ang kasama lang yung ibang peripherals. And tinignan ko ngayon kung magkano ba yung CCTV na ganun. As of today, nagkakahalaga siya ng 10,000. So medyo pricey compared dun sa nabili ko before na 5,800 lang. So 4 na cameras din yun. Now guys, yung pinaka-latest na order ko, merong 2 galing China. So for ano pa yan? For delivery. Okay, for delivery pa. So medyo matagal, parang end pa ng May. Pero sana mapadali. Ano pa yung isa? Yung isa kitchenware din, parang mixer. Mixer meron. Pang mix ng pagkain. Flour or kung ano man. For delivery na rin. Siguro nga dahil sa COVID, medyo naantala yung pag-deliver. Dahil sa naka-enhanced community quarantine tayo. And kanina, natanggap ko yung isang delivery ko, yung sinabi ko, pang 43rd
Pang 43 na delivery. So, kasi nga yung cellphone ko, medyo puno na yung memory kasi 16 gig lang yung kanyang tama ba? 16 gig yung kanyang internal storage, no? 16 gig lang. So, napupuno siya dahil nasira yung aking micro SD. No, nasira. So, normally, puro doon ko na sa internal storage na ilalagay yung mga files, yung mga pictures. So, hindi na ako makapag-picture, hindi na ako makapag-video. So, ngayon, nag-order ako sa Lazada. Kailan ba yun in-order? May nakalagay ba dito? Wait lang. Wala. Walang nakalagay kung kailan in-order ito. Ayan. Pero dumating 26 ng April. Order pala ay 14. April 14 in order. Oo. Ang supplier nila ay Genuine Sun Distributor. And then shift through Lazada. Ito 'yan. Ayan guys, ito. Yan, ito ay micro SD. 256 gig. 256 gig. Ang presyo niya ay 389. Kasama na dito ang parang 339 yung nakalagay sa Lazada. Pero plus delivery na 50 pesos. Kaya naging 389. So, napakalaking alawan sa akin na para maghanap ng ganito. For this time kasi naka-ECQ tayo. At least na-deliver nila. And tingnan natin guys kung gagana ito. Sana naman gumana. Ayan. So bubuksan natin ang laman nito. Ayan, pang 43rd na order ko na dumating. So mayroon pa tayong hinihintay na 3. Okay? So tingnan natin siguro sa next vlog ko, ilalagay ko doon magkano na ang na-order ko sa Lazada. Di ba? Masaya yon. Okay? So, tingnan natin, gunting. Ayan, may gunting tayo dito. Gupitin na lang natin yung pinaka... And guys, naka-plastic lang siya. Itong normal na regular na kanilang nilalagyan ng mga small items, no? Hindi na kailangang i-box, kaya sa ganito na lang nilalagay. Maliit naman ng item. So, 389 yung presyo. Ayan. Ayan. Okay, 389. Kasama ang delivery. So, tingnan natin. Yan, very good. Very good. Naka-bubble wrap yung item natin. So, ayan. Ang ano niya is scan disk. Scan disk yung kanyang brand ng memory ng micro SD. Ayan. Tanggalin natin. Okay. Lagay muna natin ito dito para hindi magkalat. Di ba? Okay guys, ito yung itsura. Ayan. Ayan. So very good. Ano pa siya. Maganda ang 256. Ito, papakita ko sa inyo yung capacity niya. Ayan, tanggalin natin. Kunin na natin, no? Gupitin na lang natin to dito. Okay?
Actually guys, no, sa Lazada, lahat na sabi ko nga kanina, lahat ng nabibili ko of good quality. Kaya sabihin na nating loyal customer na tayo ng Lazada. Kasi pag wala akong makita sa mga mall, doon ako mismo nabili. And then kung ayaw ko lumabas ng bahay, doon na rin ako natingin sa Lazada kasi parang mas mura kung titingnan mo. So ito guys, yung memory card, micro SD. Ayan. Bukod sa micro SD, may kasama siyang adapter. Ayan. Adapter. Scan disk yung tatak. Okay. Yan guys, ito yung na-order ko. Mamaya ipapakita ko sa... Kasi yung isa yung cellphone na ginagamit ko na rin siya sa pag-video. So, tingnan natin mamaya kung print screen ko na lang kung nagana talaga yung micro SD, no, na nabili natin sa Lazada. Okay? Ito guys, okay na-receive na natin yung item from Lazada. Micro SD worth of 389. Ang memory capacity niya is 256 gig, no? So malaki na rin 'yon. Malaking ano 'yan. Ito para sa cellphone ko na Samsung G7 core. G7 core Samsung. Tama ba? Okay. So mamaya guys, papakita ko, screenshot ko lang sa inyo kung nagana yung aking Okay guys, nagana yung ating memory card, no. So saya ko dahil sa hindi ko na kailangan lumabas, hindi ko na kailangan hintayin yung May 15 para makabili ng memory card or micro SD card para sa cellphone ko, and then makapag video tayo, makapag picture. So maraming salamat sa Lazada, and kahit sa ganitong panahon nagdi-deliver pa rin sila. And doon sa supplier na talaga namang legit, ano mang pangalan noon? Legit. Anong pangalan ng supplier natin? Okay, ito. Sold by Genuine Sun Distributor. Ayan. So, maraming salamat doon sa sa nag-deliver na rin. No, for worth of 389, nakabili tayo ng of good quality na micro SD para sa cellphone natin. So, muli maraming salamat sa Lazada and then sa distributor, sa supplier nung item na nabili natin kasi napaka-legit naman. So, guys, mayroon pa ako doon. prior to this, mayroon pa ako doon mga items na for unboxing din. Hindi ko lang na lilingilan na buksan kasi medyo busy. And then hindi ko pa naman kailangan buksan talaga dahil sa computer shop wala namang customer ngayon. Okay? So guys, ito yung ating unboxing ng ating bagong tanggap, bagong deliver ng Lazada sa atin, ang micro SD card for our cellphone. So guys, once again, don't forget to subscribe my channel. Just click the subscribe button and click the notification bell para every time na mayroon akong bagong upload na video, you will be notified. Okay? And mayroong mga video din dyan, may mga videos ako dyan, pa-browse na lang and then pa-check baka gusto nyo, panoorin nyo na rin. Okay?